Sa loob ng 100 taon, naging makabuluhan ang buhay ni Lola Gliceria Basilio mula Binalonan, Pangasinan. Dati siyang part-time worker sa isang rehab facility sa Estados Unidos. Sa kanyang ika-100 kaarawan, personal siyang binisita ni First Spouses League Chairperson Ma Antuason Gico. Dito, bitbit niya ang tulong mula sa pamahalaang pananawigan. Birthday cake, Happy birthday! Happy birthday! at mayroon ding personalized greeting tarp. Siyempre, I'm happy po. Ayan. Sabi po nila po kasi is, I'll just greet you in Facebook. But sabi ko po, no. Sabi ko, since I'm there, pupuntahan ko na lang si Lola. Thank you very much. Binisita rin ng FLP ang isa pang centenarian mula sa Aguilar, Pangasinan na si Nanay Pascual Fernandez sa dating magsasaka. Salamat sa naging sa kanya. Bukod sa tulong mula sa pamahalaang panlalawigan, inaasahan ding makakatanggap ng tulong pinansyal ang dalawang centenarian mula sa pamahalaan alinsunod sa Republic Act No. 11982 o ang The Expanded Centenarians Act. Jose Robert Inventor, RNG News.